Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Lola's Anday's Garden and Pots. Tatagpuan po ito sa Barangay Bukal, Padre Garcia, Batangas. Mismong highway lang po sila. Ito guys, bagong garden. Ito guys, yung garden nila, more on crotons talaga kung mapapansin ninyo. Ayan. Bago lang daw silang pwesto rito, galing daw sila ng looban. Ayan, payag naman si kuya, medyo i-vlog ko siya ng konti. Payag ba kuya? Pwede ba i-invite mo sila? Kuya, invite mo sila sa garden nyo. Ano pangalan ng garden nyo kuya? Ano po? Anday Garden. Garden. Anday Gardens. O yan. Si kuya parang hindi sigurado sa pangalan ng garden niya. May kasama kasi paso. Ah? Pat. Kaya yung pangalan ng Anday Garden. Anday Garden, may mga pot daw na kasama. O sige, interviewin na lang natin si Kuya. Doon no. Kuya, yung natatanaw ko. Pwede ba magsimula tayo dito? Ang ganda eh. Siyempre may mga kroto naman ako. Siyempre gusto ko yung wala pa ako. Kuya, magkano yung ganito nyo? 75. Kuya, alam mo yung ID nito? Anong uri siya ng croton? Parang ano po? Pangalan ay 7 colors po. 7 colors. Ito guys ang 7 colors. 70 pesos, kuya. Si kuya parang hindi sigurado. Ano ba? Wala din yung mga sentence, hindi ko pa alam ang pangalan yun. Okay. Pero ito, ang presyo nito, kuya, 35. Matataas na po guys. So, ayan o. Tataas na. Pati ito kuya. Ayan, 35. Lakad-lakad tayo. Ito. 50 po yan. 50. Ito, yung ganitong variety ng crotons. Ayan na guys ha. Yung mga viewers natin dyan na naghahanap ng mga crotons. Ito. Yung nandoon ay 50. ibang price. Oo, iba-ibang price. Doon sa unahan, 35. 35. Lapit tayo ng konti para makita ng ating mga viewers. Ayan. Dito naman po, 50 din po. Yung 50. Ang ganda, no? Parang kala mo. Ito airplane. Ito yung airplane variety ng crotons. Magkano? 50 rin. Ito, kuya, hinahawakan ko. Ano to? ano po yan? Yung uliba. Uliba. Magkano po yung ganyang kalaki? 5. 1.5. Ayan, no? 50 pesos lang airplane. 50 pesos. Ito dito, kuya, magkano? 45. 35. Magkano? 35. 35. Tinataasan ko pa. Sa bubbles, kuya. 50 po yun. 50. Ayan, meron tayong bubbles sa bahay. Ito, kuya, magkano? 35 din po. 35 din. Ayan, yung mga variety. 35. Ang gaganda. Ito, 50 po. 50. 50 pesos naman to guys. Ayun, ang dami no. Pati po ito, Ano po yan? 50 pesos din. 35 din. Hanggang doon. Dito naman po, 35 din po. 35. Ito ang mga presyuhan. Lakad-lakad lang tayo ng konti. Ito po 35. Ano po yan? 35. Ang bongga. Ayan. Dito po, 50 po. 50 pesos hanggang dun sa dulo, guys. O, diba? Dito, kuya. 35. Pati kasama na to dun, ano? Yung airplane, 50 pesos. Tapos ito, 75. Ang pagkakaiba nito, ano? 100 yung mother plant na. Pag marami ng sanga, 100 na. Bakit medyo may price nito? 7 colors. Kaya. Ayan.
Kuya, yung mga ganitong yuka nyo, binibenta nyo ba yan? Opo. Ah, magkano po? Ano po ay 1,000 po kasama yung paso. Aba, kasama yung bonggang mga paso. Meron din sila dito mga bugambilya, guys. Ito yung 4,000. 5. Ah, 5,000. Kuya, yung mga ganyan mga bonsai, mabili ba sa inyo? Talaga? 5,000. Ito naman, yung nasa 350 po. harapan. Ah, ito, ang bongga pala ng paso nyo. Ano? Magkakano na pag nasa paso? 350 po yung mga ka-ordinary ano. Ordinary pa ba sa inyo to? Ang bongga nga, no? 350. Ah, ito yung looban nila. Ah, meron din naman pala sila mga philodendron varieties. Ano yung kuya mga binibenta nyo? Ah, pwede ba tayong pumasok? 500 po. Ah, 500. Ito yung variety ng Yan po ay ano, cypress. so cypress. Ha? Oh, di ba? Kuya, magkano? Yan po yan, 350 po. Pag ganito na kataas. Ang ingay. Kuya, ano bang ID nito? Maki. Maki po. Oh, Maki. Nagtanong pa ako. Pinapatawa na kasi si Kuya. Ito, Kuya, magkano sa inyo? 150 lang po yan. 150. Ito po, maganda ang variegation ng, ay, yung forage niya ng dahon. Ang ganda, no? Magkano po? 250 po. 250. Iba mura sa inyo. Yung caladium nyo, Snow White, parang naligaw lang yan. Naligaw po lang yan. Ah, naligaw. May mga previous, so may papaya. Ito, Kuya, yung silum. Aba, bongga rin. 250 po. Magkano? 250. 250. Pero guys, yung 250 niya, hindi lang naman po isang puno. Ayan. Tapos matataas na po siya. Pag pumasok kayo sa loob, marami rin pala silang philodendron. Tulad ng Prince of Orange. Ayan. Magkano po kuya, mga ganito nyo? Ang meron mababa po yan, 750. Ah, 750. Ah, itong pinakmababa daw nila. 750. Ito po, magkano ganyan? 35 po. 3.5. Medyo nag-ano yung dahon niya, no? Sa init ata yan, no? Oh, ito magaganda dito. 1.5. Ah, ito 1.5 na lang. Ito ibang 1.5. Ah, ito Ito po yan, saka yun. Oo nga, ito anong ano to? Yun ang Prince of Orange Square. Oh, ito ang Prince of Orange 1.5. 1.5. Totoo, kuya. Ito, kuya. Yan din po. Oh, 1.5 din pala eh. Oh. Parehas naman din. Pili lang po kayo, oh. Pero malalaki sila. Ito, kuya, magkano? 2.5 po. 2.5. Itong Millionaire. oh, millionaire? Milalo nito eh. Millionaire ang tawag niya. Hindi, ang gaganda, no? Hindi, oh, matataas siya. Tapos dito, hindi ako, kuya, tagwa 1.5 to. Prince of Orange. Parang pinapaubos nyo, di ba? Parang pinapaubos nyo, no? Ito, pero magkano presyo nyo to? Yan po. Oo. Gigantum to eh. 750 po. Ah, 750 ang mura nga eh. Mura po yan sa dito. O, di ba? Itong red. Ito, kuya. 1,000 po. Gawa ano iba. Anong ID nito, ate, kuya? Parehas na yan. Ano nito, iba lang. Iba lang to. Hindi ko kumpsali. Ito, kuya, magkano presyo? 1,000 po. Ito, guys, 1,000. Ayan, oh, 1,000. Pero dendron variety rin to, 1,000. Itong gigantum, 750. Para pinapaubos lang talaga nila yung ano, plants nila dito. Ito, kuya, magkano? 500 po yan. 500. Kuya, anong ID nito, kuya? Hindi ko na pangalan. O, hindi niya rin daw alam ang pangalan, pero mahalaga, 500. Paki-comment na lang po ang totoong ID niya. Yung ganito, kuya, yung, ayan o, variety siya ng diaper. Magkano ang presyo? Ha? Uy, 750 yan, guys. So, mataas na po. Dito, ayan, sa inyo rin yung nasa unahan? Ito mga antoryo, magkano? 250 po. 250. Ang lalaki naman, 250. Pinapaubos yun na nga lang. Ayan o. Ang ganda ng ano. Antorium to, pero ang lalaki na, 250 lang. Ito pa yung black velvet. Opo, po. Magkano? 25
pinakamaliit po ay 150. 150. Itong super last na, 250 po. 250. Itong Pidilip, Yun lang dito pa alam. hindi pa raw alam ni Kuya ang presyo. Medyo nangungulit tayo guys dito. Ito yung Green Emerald mo, Kuya. Parang ginagawa nun. Ha? Gagana. Ay, hindi, Green Emerald to. Magka Ito, pareho nga sila. 750 din gagawin din. 750 to. Ganito kataas. Ito yung maliit niya. Parang di alam ni Kuya ang presyo. Magkano to? Hindi pa raw niya. Parang wala pa mga presyo. Parang bagong propagate to, Kuya, no? Kaya, ayan guys, pagpasok nyo rito, ayan makikita nyo, may mga kroto, marami rin. Ito, Kuya, magkano sa inyo yung lemon lime na? Ito. 500 po. 500. Kasama na yung paso. Ang ganda. Pati, Pati sa kabila. Ito, magkano to, Kuya? Anong ID nito, Kuya? gagawin doon sa bila. Ano lang to na medyo nasuplog. Nasunog nga eh, no? Pero hindi okay pa rin yan. Magkano uli, Kuya, presyo? 250 po. Ha? 250. Parang marami rin kayo mga pang landscaping dito na. Ayan, madadaanan nyo lang naman po talaga sila sa highway. Ito, Kuya, magkano sa inyo to? 250. Ang ganda. Ano pong ID nito, Kuya? Anong ID? Talaga guys, 250. Ayan po. Ang ganda. Ito na pala yung pinakabulaklak niya, Kuya, no? Ano po yan? Sulo, ano, gagawin nito. Suloy. Bumaba, ganyan. Ang ganda pala, no? Ngayon ko lang napansin. Ang ganda. Ayan, no, yung plants na to. Ito kasi mga pang landscaping talaga, Kuya, di ba? 250. Ito, meron pala sila mga black velvet, guys. Ayan. Ano to, Kuya? Bagong propagation? Bago lang po. Kaya mga bago. Parang mga bagong ano pa lang sila. Ang dami yung bagong propagation dito, no? Inaayos nyo pa yung iba, no? Medyo magulo pa ng konti. Progress, baka. Oo, inaayos pa nila. Bagong lipat sila eh. Yan po. Ano yung progress na targeted? Hindi, saan ba yun? Ito? Yung kulay puti yung ano? Puti green na ano? Ito? Progress. Ito. Magkano sa inyo yung ganito? 350 po isang square meter po. Ganun ba? Ito guys, pinapakita ni Kuya. Progress daw na. Targeted. Variegated. Ayan. Magkano, Kuya? 350 ang? Isang metro. 1 metro. Bagong tanim lang. Bagong tanim lang. Ayan, oh. Pwede kang umupo dito. Ito, Kuya, magkano sa inyo? 350 po. 350. Ayan, matataas na siya. Ay, malawak pa pala, oh. Yung Eugenia yung, Kuya, magkano doon? Yung malalaki. 300 po ang ano dyan. Pinakamataas. Ayan. Pasensya ka na, Kuya. Nangungulit lang ako. Ito, magkano, Kuya? Oliva. 300. Ang ganda. Itong mga matitibay. Oliva. 300 lang po. Ayan. May mga tinda pa pala kayong ipa, Kuya, no? Opo. Ayan. Magkano po ipa nyo? 50 po. 50 ang ipa nyo. Talaga pag sa Batangas, ang ipa na bulok, 50. Ang Coco Pit, Wala pa kami. wala pa. Ano? Ito magkano? Meron ako yan? Oo. Ito, Kuya, magkano sa inyo? 150 lang po. 150. Ang ganda ng paso nila, guys, oh. Kasama na po. Kasama na paso. Yan. Ito, 150 rin, Kuya. Oo.